Sabi na siya kasulti mo, bay. Wow, wala na ko yung muy-muy. Oo. Abot lang. Basta ako, bibo. Ay, mo rin. Oh. Ikaw, bay. I-pray na ni mo si Ugos, bay. Move na ko bay, pass. Kasabot yung iba ko. Ano ba? Hindi ako pinig. Ha? Wala na lang siya. Sure, gucci. Basta may gipromise mo ko. Kamu upas ni hayag man ni. Gitit na kay hayag. Yo, sakto di ba ka triyan dyan? Ari ko. Ato si hayag. 1 2 na hayag kita dulu. Oh, iya gitu. Oh, iya cute ako. Lo? Yo, ate. I-upload na ni mo pala yung picture na to, i-upload na ni Budman. Ay, mambo. Ayaw ba? Ayaw, son. Ano ito, picture na yun. Ayaw, son. Ay, dito. Ay, taginito. Ay, ngit kayo. Hindi Ay, dito. naman na. Pingaroin? Oh, iya, makakuha na. Hinakikamot. Hinakikamot. Hindi mo, itsu. Mga banda. Kanya, banda. Ito ka ba ba? Bukal. Sinong. Picture. Ako cellphone, ato na picture ito. Ito ka dito. Patubos sila dito. 1 2 3. Gawin na picture ng picture. Uwo na ba? Ako rin uwagin ko ito ganun. Gawin mo naman. Padong na may naog. Daw ni Mel, dili namin naubos wala ni sa. Kiri. Asa naman to, chick. Ito mo, bag ko na ba? Magsuot ka dirigo. Gabasiro ka na. Ay, patri ko tong. Ay, nalihan niya ang adoban. Okay, 1 2 3. Alihan niya ang adoban. Lumubog na niya. 1 2 3 go. Good. Subarin. Oo, toy. Hindi na, laptop naman, chick. Butsi na itom. Uhol. Mo ni si John Andre Gabiola. Oh, wala na. Yata sa paybalog, yapin. 1 2 3 go. Yung pagbaldo rin siya. Wala pa. Mo man ay props. Sakto kayo, mapikin yung flowers. Ada. Ano? Kita mo na tagpuan. Ari.